ito yung papalitan natin, oh. Hindi bitata. Ang dumi, ano. So nandiyan siya sa ilalim. Medyo mahirap. So dito siya sa papunta sa ano, Rakan Pinyon. Pero hindi siya makita sa camera, eh. Basta papunta siya, guys, sa Rakan Pinyon, guys. Tingnan nyo, napaka ano, sinsya na po, hindi makita. So basta papunta siya sa Rakan Pinyon. So ito yun, guys, oh. Yan. Galing yan dun sa taas sa pump, high pressure hose. So ngayon parang nakikita na yata. Yan, oh. Ito yung karugtong niya. Yan. Pupunta dun sa pump. Yan, oh. Yan, yung makita niyo yung pipe na yan. Yan. Diba? Yan, oh. So medyo hindi maano ng camera ko, cellphone lang gamit ko, eh. So anyway, salamat. Simulan na natin, tatanggalin ko na, guys. Dito lang yung katabi, oh. Is brake, ano, reservoir. So ito yung tatanggalin natin. Power steering pump, high pressure pump hose or pipe. So, 16 millimeter ang size. Okay, tapos may bracket siya. Okay, natanggalan natin.